Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan, nagbabalik sa ating tropical weather analysis, and ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com or typhoon2000.ph, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. At ito po ay para sa ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hulyo at 3 hanggang 6, 2020. At ito po na yun ang pinaka-latest. Umpisa natin ang update. Ito ang GraphSat. Simulan ng araw na ito ng Friday hanggang bukas, Sabado. Kita po natin na penetrate na po yung tinatawag nating Intertropical Convergence Zone. Ito po yung pagsanib ng hangin mula sa hilaga at timog. At ito po ay magbibigay ng mga maulap na pabori rin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paghulog at pagkidlat lalo sa hapon o gabi. At nakaka-apekto po ito sa Kabisayaan, Mimaropa at Mindanao, kasama na po yung Sulu Archipelago at offshore Bangsamoro. So watch out lang po sa mga malalakas na thunderstorms na posibleng magkaroon ng mga pagkidlat, mga panandilang pagbabaha sa mga flood-prone risk areas. At ito po ay tumatagal ng maximum of 2 hours yung mga localized thunderstorms na ito. Samantala, sa ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. Mainit ang ating panahon. At pagdating ng hapon o gabi, may mga inasahan pa rin mga localized thunderstorms, lalo na dito sa may bahagi po ng northern or central Luzon. At dito po sa may West Philippine at South China Seas, meron po tayong southerly wind flow. Ito po yung hangin mula sa katimugan ang nakaka-apekto po dito sa may bahagi po ng costales ng Vietnam hanggang dito po sa may costales ng katimugang China. At meron po tayong frontal system dito sa may bahagi po ng Eastern China patungo po sa katimugan bahagi po ng Korea hanggang dito po sa may Japan. So magkakaroon po rin ng mga malalakas na thunderstorm sa bahagi nito ng ating mundo. At dito naman po sa may Pacific, still kasama po yung IDZZ po sa buong Micronesia. Wala pa rin tayo na nababanaagan na sama ng panahon na posibleng maging bagyo sa loob na ilang araw. At ayon sa mga global computer models, all clear pa rin po ang ating Western Pacific hanggang sa Hulyo 12. So we will keep you updated. Babalitaan na lang po namin kayo kapag mayroon pong sama ng panahon na posibleng mag-form sa mga darating na araw o linggo. At yan po ang ating latest sa ating GraphSat. Tingnan natin yung fast animation. Kita po natin dito mga kaulapan dulot po ng Intertropical Convergence Zone. Ayan po, nakaka-apekto po sa ating bansa at dito po sa Western Micronesia. At kung i-zoom po natin yung ating windy.com UMETSAT satellite server, satellite loop po ito for the past 6 hours. Ito po yung infrared para makita po natin yung mga localized thunderstorms. So nakakalat po sa buong bahagi po ng ating bansa, lalo sa may Mindanao, Kabisayaan, Mimaropa, at dito rin po sa may area po ng Southern Luzon at kanluran bahagi po ng Northern Luzon. At ito naman po sa may Luzon ay dulot po ito ng localized thunderstorms, convective heating, napuproduce po nito mga localized thunderstorms. Samantala dito po sa may Mimaropa, Visayas at Mindanao, ito po ay dulot po ng Intertropical Convergence Zone. At kung tinitingnan natin yung mga pag-ulan sa susunod na 3 araw hanggang Lunes, inaasahan pa rin po ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa mula sa Mindanao, Visayas, Mimaropa at Luzon. At magiging mas malakas po dito sa may bulubundukin po ng Northern Luzon, lalo sa may Benguet at Cordillera Mountain Range. At dito rin po sa malaking bahagi po ng Mindanao, medyo hapon-hapon, gabi-gabi, may mga inaasahan na po tayong thunderstorms since nasa tag-ulan na po ang ating bansa. At kung titingnan natin yung 3-day na forecast ukol sa ulan at hangin, still for the next 3 days ay wala po masyadong hangin. Variable po ang winds sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At inaasahan pa rin po yung mga maghapong mga pag-ulan o thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Bukas po, Sabado, meron po tayong mga pag-ulan po pwede maganap sa Kabikulan at ibang bahagi po ng ating kapuluan. At pagdating po ng Linggo, still same weather situations, may mga chances po ng mga localized thunderstorms malaking bahagi po ng ating bansa hanggang po sa Lunes. So inaasahan po yan. At sa Lunes pala ay posibleng malalakas po yung thunderstorms dito po sa iba't ibang bahagi po ng Central at Northern Luzon. So mag-ingat lang po, dala po kayong mapayong at watch out lang po sa mga kidlat dulot po nitong mga localized thunderstorms at yung mga paglalabas ng mga maliliit na buhawi o yung mga gasnado
na posibleng may spawn o posibleng lumabas sa mga localized thunderstorm dito po sa bahagi po ng Luzon. At sa Lunes din ay nakita po natin medyo lumalakas ng bagya ang easterly wind flow o easterly surface wind flow dito po sa may bahagi po ng Eastern Visayas, eastern portions ng Kabikulan at eastern sections ng Central Luzon, at posibleng magbigay pa lalo ng mga localized thunderstorms sa bahagi ng ating bansa. At dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis mula po sa inyong lingkod, Mike Padua. At ito po ay palagi nyo mapapanood sa ating website sa typhoon2000.ph, typhoon2000.com via YouTube, sa ating YouTube channel, at sa mga iba't ibang social media sites. At abangan po ninyo ang latest sa Lunes. At hanggang sa muli, happy weekend to all. Stay safe always. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po sa pagpanood nyo ng Weather TV.